Pinanganak ako sa Pilipinas kaya masasabi ko, Ma'am Karen, ako ay isang Pilipino. Lumaki ako sa farm. Doon sa farm naghahabol-habol ako ng mga sisiw ba. Tinitigilan ko lang siya, Ma'am Karen, kapag hindi na sila gumagalaw. Parang napagod nang makipaglaro ba. Ako, Ma'am Karen, hindi ako nakapag-aral. Madalas pa nga nila akong tanungin, Ma'am Karen, kung diploma o diskarte. Lagi kong sagot, Chimken. Huwag niyo lang din po akong tanungin ng madami kasi hindi ako sanay. Kaya pag inuulan niyo na ako ng tanong lalo na kung sinong nambuburaot ng chimken sa bahay, ay hindi ko na maalala yan, Ma'am Karen. Bastang tatandaan niyo lang, isa lang ang citizenship ko. Ako ay isang Pilipino at araw-araw akong bumabangon para sa chimken niyo.